I put 4 bowls of water in the pressure cooker. And then let's put the pork now. After putting the pork, we're gonna put the onion. I might also put luya here, but it's optional. So, ayun, na ano ko lang siya sa papa ni Ike na may luya. Pero yung iba talaga hindi naglalagay ng luya. After pamintang buo, isang sachet lang yung ilalagay ko. Kahit dalawa yung binili ko. After paminta, asin naman. Yan. Isang kutsara. Blend lang natin. And after, haluin na natin siya para matakpan na. Since pressure cooker to, mabilis lang itong maluluto. Halo-halo. After haluin, takpan na natin siya for 15 to 20 minutes para palambot na yan siya. Lalagay ko lang yung takip niya kasi hindi mag-work yung pressure cooker pagka wala yung takip. So, ito na nga siya. Okay. One eternity later. Okay, tapos ngayon, tignan natin kung malambot na siya. Ay, malambot na. Pag na, ano na to. Malambot na siya, guys. So, pwede na natin ilagay yung patatas. Patatas. Okay, tas yan, wait ulit natin, lumambot yung patatas, tsaka natin yung next yung mga tas halo. Ano na yung patatas? Takpan ulit natin siya. Bye! Yan naman ang next. Hindi ko siya tinatanggal talaga kasi mas gusto kong buo. Para alright, so dagdagan ko pa siya ng isang asin. Kasi dinagdagan ko siya ng tubig, mga 1 cup of water. So, luin lang natin siya.
And then, takpan natin. Palambutin na natin yung mga gulay. Mga 2 to 5 minutes. Okay na yan. Malambot na ang lahat. Tignan mo mga baby. Blow! Blow mo, baby! Hindi na yan. Mainit yun, ano eh. How is it? Yum.